Kuha ang videong ito madaling araw nitong February 1 sa labas ng isang inuman sa barangay Dayangdang sa Naga City. Maya-maya pa, biglang nagtakbuhan ang dalawang grupo ng kalalakihan. Hanggang sa may ibinatong bote ang isa sa mga lalaking palayo sa lugar. Nagkahabulan ng grupo hanggang umabot sa Magsaysay Avenue. Sa isa pang video malapit sa isang gasolinahan sa lugar, makikita ang pag-flying kick ng isang lalaki sa kapwa lalaki. Nagtuloy-tuloy ang palitan ng sipa at suntok ng dalawang lalaki sa magkabilang grupo. Accordingly, nangyari nag-origin duman sa DYD Hub. And nakaabot ulit duman sa Magsaysay Avenue. Harani sa may Shakis. So duman sinda ng pang-abot and dahil po kita dumaning nag-antabay ng mga kapulisan 24/7 po yan, nakapag-responde po kita and yun lang madali pong nawara so ibang parties na nag-iiriwal kaya susaro sa ang nawalat and napaglapatan ng first aid kang ambulance. Maging ang ilang empleyado umano sa naturang bar kung saan nagsimula ang gulo ay may reklamo sa mga sangkot sa insidente. Yung dalawang individual dinala dito sa atin and nag-conduct naman tayo ng investigation. So lumalabas na itong dalawa yung unang nag-provoke doon sa sinasabing resto bar. So siguro pa nakainom na itong dalawa bago pa man pumunta dun sa isang resto bar. Then pasarado na yung bar. May hinahanap silang tao doon. Kaya lang, iba yung nangyari, nagkaroon ng commotion sa lugar, continuous pa yung investigation natin. Pero may mga na tayo, may mga makukuha na tayong information. So hinihintay lang natin yung panig ng dalawang involved parties. Hinihintay pa na pulisya kung may maghahain ng reklamo sa mga sangkot sa insidente. Jan Amador, CSN.